Dapat ba na i-death penalty ang mga kawatan na opisyal sa ating pamahalaan? Sa ating modernong panahon, ang death penalty law ay napasa noong December 13, 1993. Ang Republic Act number 7659. At ayon sa Section 12, isa sa mga tinuturing na heinous crime na ang makonbikto ay may parusa na reclusion perpetua o habang buhay na pagkakulong o kamatayan through lethal injection ay ang plunder, ang pagnakaw sa pira ng bayan, 50 million pesos pataas. Si dating Pangulo Joseph Ejercito Estrada ay nasampahan noon ng kasong plunder at nakonbikto sa mismong kaso. Ngunit, ang death penalty law ay na-abolish noong June 24, 2006 under Republic Act number 9346 during the time of former President Gloria Arroyo. Kaya si Irap ay hindi nabigyan ng parusa kamatayan. Tatandaan natin na ang unang tao na nakatikim ng kamatayan through lethal injection ay isang konbiktadong rapist sa sariling anak, si Leo Echegaray. Ngayon, sa kasulukuyan, mayroong mga panawagan na ibabalik ang death penalty. Lalo na sa mga plunderers, sa mga buwaya na nagnakaw ng pira ng bayan, sa mga na-involve sa malusong flood control project. Kasi ang mga magnakaw ngayon sa pira ng bayan, parang hindi na mahihiya, hindi na tinatablan ng public opinion. Manhid na. Hindi na maaawa sa sariling kapwa na nabahaan dahil ang budget sa flood control project ay ninakaw. Hindi na marunong magkonsensya na kahit isang mumo ng kanin na pinakain sa kanilang anak o apo galing sa pagnanakaw. Now, grabe na ang korupsyon sa Pilipinas. Ang sigaw ng bayan dapat mapanagot sa ating batas ang mga magnanakaw. Ang problema, depende kung sino ang makaupo. Marami na tayong mga experience na nakulong ang mga influential na mga tao, ngunit matapos ang termino sa isang opisyal at nakaupo ang ibang opisyal, ang next na mataas na opisyal, dahil meron na influence at kakampi ang mga nakulong, napalaya ang mga nakulong. Ito ang hindi magandang sistema sa justice system ng ating bansa. Kaya maraming nanawagan ngayon, bakit hindi natin bibigyan ng parusa kamatayan
ang mga plunderers, lalo na ang mga matataas na opisyal ng pamahalaan na na-involved sa billions na budget sa flood control project na ninakaw. Hindi na sila nahihiya. Parang wala na lang. Parang ganyan na ang sistema. Now, dapat kaya na death penalty ang mga magnanakaw o mga kawatan sa pira ng bayan? Ito ngayon ang ating issue. Pwede kayo mag-react. Pwede kayo mag-comment sa ating comment section. Isigaw mo ang iyong opinion. Dapat ba na death penalty ang mga kawatan na opisyal sa ating gobyerno?